Impyerno. Impyerno. Wala nga hanggang kaparusahan. Totoo ba, ang lugar na ito? Totoo ba ang kaparusahan na ito? Akala ko ang Panginoon mapagmahal. Sigurado ang Panginoon. Hindi niya paparusahan ang tao. Ang pagkakalam natin, ang Panginoon ay maawain. Sigurado naman, siguro naman, hindi tayo paparusahan lahat ng Panginoon. Lahat naman ng tao, anak ng Diyos, sigurado. Exempted tayo sa kaparusahan na sinasabi na, na walang hanggang kaparusahan. Ito po ang mga nasasabi ng maraming tao ngayon na kung saan Ayaw po nilang pakinggan ang katotohanan na napapatungkol dito po sa lugar ng impyerno. Ang kaparusahan ng Diyos sa mga tao na hindi nanalig at totoong nanampalataya kay Kristo. Isa po sa mga biyaya ng Panginoon dito po sa, sa Baguio, dito sa bulubundukin ng Cordillera, ay ito po yung magandang klima ng siyudad. Ito po ang rason kung bakit tina hanggang ngayon at mga nakarang buwan, tinarayo tayo ng maraming mga kababaen galing po sa mga lugar na may init na probinsya. Sabi ko nga po sa kanila, yung tarlak na biyahe noon na 4 hours, halos 1 and half hours lang ngayon. Dahil sa mga bagong kalsada na magbibigay shortcut. Halos sabi ko, parang nagbiyahe ka lang rin dito sa Baguio, parang naksiar ka lang dito sa Baguio. At sabi ko po, tatanong ko po yung mga tao na galing po sa baba sa pagbibiyay ko po ng taxi, Sabi ko po, po sa kanila, bakit anong meron dito sa Baguio na binabalik-balikan nyo? Ay, iba ang weather. Feeling ko nasa abrood kami. Yun po ang sabi na maraming mga kaibigan at kababayan na galing po sa baba na pumapasyal po dito sa Baguio. Isa pong biyaya ng Panginoon na ito rin ang rason kung bakit uh, gusto ng mga isyantin na dito mag-aral dahil po isa po sa quality ng edukasyon at isa po yung, yung isa pa yung yung uh, kagandahan ng weather na hindi po mainit, hindi po mala malamig, tamang tama lang po. At hindi nakaka-stress sa mga estudyante. Kaya puro itong ang rason na dinarayo tayo na maraming mga estudyante na kung saan kung pagpipiliin mo sila, saan mo gusto mag-aral, usually ang pipiliin nila, siyempre sa Baguio kasi magandang weather. Pero sa likuran ng uh, napakanang weather na ito, isa pong mga biyaya rin ng Panginoon na sa mga lugar na mainit ay mga imbensyon na nakapagbibigay lamig. Ito po yung mga aircon, -cool, ito po yung mga mga fan, electric fan, na kung saan sa loob ng bahay, sa loob ng opisina, sa loob ng mga sakyan, transportasyon, meron, po na, meron na po ngayon napakagandang komportable, uh, magbibigay komportable sa pagbibiyahe, yung mga bagay na ito. Na kung saan natatandaan ko pa yung time na halos jeep lang ang, ang biyahe, yung mga bus kapag gusto malamigan, i-open mo lang yung windows. Ngayon po sa pag, uh, pagdaan, pagdaan ng maraming taon, naayos na po, nagkakaroon na po ng maganda at komportable pagbiyahe dahil sa mga invention na ito. Sarapan ng Panginoon sa pinag-usapan po natin na impyerno. Uh, napakabigat pong sa, loob-loob naming mga nila. No, kung saan marami rin nag ng mga aircon dito po sa katuruan ng Yemper. Ibig ko pong sabihin, marami na po mga katuruan na lumalabas na nagbibigay ng uh, hindi tama na impormasyon, fake news concerning sa katuruan ng Biblia, concerning sa lugar ng walang hanggang kaparusahan sa impyo naging air-conditioned place na po ang impyerno ngayon. Marami pong nagtuturo, walang pupunta doon sa impyerno, mahal tayo ng Panginoon. Lahat tayo anak ng Panginoon. Lahat tayo, babalik rin tayo sa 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 Diyos na gumawa sa atin. So yun po ang natuturo sa atin. Yung doktrina po na sa term po sa teolohiya, theology, yung universalist, universalism na wala pong pupunta sa impyerno dahil mapagmahal po ang Diyos, lahat po ng tao pupunta rin sa langit. So yun po ang natuturo ngayon na walang hanggang kaparusahan, kalukuhan yung katuruan na yan. At meron po yung bagong katuruan po ngayon na nagaling po dito sa, sa, sa Amerika na natuturo po sa, sa kanila doon na sabi nila, kung ilang taon ang sintensya mo sa kasalanan mo, na-deserving ka, pupunta ka sa impyerno at pagkatapos mong mapahirapan at uh, uh, pagkatapos mong yung tamang uh, taon na paging uh, pagkakalugbok pagkaka mo, pagkakasintensya mo doon sa impyerno, ay ilalabas ka na ng Panginoon dahil dahil uh, natapos mo na yung sintensya mo, pupunta ka na sa langit. So yun po yung mga natuturo ngayon na nakakatakot po, nakakapahala na kung pananampal, paniniwalaan ng ating mga anak paniniwala natin ang mga bagay na ito, nakakatakot po. Nakakatakot na maraming pupunta sa impyerno at magugulat na lang sila. Kala ko tama ang pananampalataya ko. Malaking kamalian pala. Dahil sa bagay na ito, gusto ko pong uh, pag-aralan natin ang mga bagay na napapatungkol at magbibigay solusyon at kaliwanagan sa mga bagay na issue na ito. Dito po sa 2 Thessalonica, 2 Thessalonians. Nasulat po dito ang katotohanan ng uh, banal na kaparusahan na ibibigay ng Panginoon sa kanya sa lahat ng mga tao na hindi tumanggap sa kanya. Sa verse 1, sa chapter 1, verse 7 sabi po rito, and to you who are troubled, rest with us. So that statement sabi po niya. This verse 7, 8, at 9 ay nabigay po sa mga anak ng Panginoon mga nanampalataya po sa kanya sa lugar at syudad ng Thessalonica na kung saan sinubok sila dahil sa katotohanan marami po rito ang pinagpatay marami po sa kanila ay kinulong marami po sa kanila ito yung mga membro na po dito mga anak nila mga asawa nila nagmasakit po ang loob nila at humihingi nagtatanong sila kay Apostol Pablo sabi nila Paghiganti ba kami ng Panginoon? Mahal ba talaga kami ng Panginoon? Na ba't pinabayaan pa niya na mamatay ang mga anak namin, mga asawa namin, na wala, parang walang aksyon ng Panginoon? Mahal ba talaga kami ng Panginoon? At ito po ang rason kung bakit nasulat ang librong ito. Sabi po, ito yung verse 7, sa inyong mga anak ng Panginoon na inabuso. Gusto ko pong ibigay ang encouragement sa inyong lahat. Sabi po niya, darating ang Panginoon when the Lord Jesus shall be revealed from heaven with his mighty angels. Tandaan po ninyo ito. When the Lord Jesus, referring na ang Panginoon nating si Jesus, yung Lord na yun, it is equal. It is a title na ganagamit rin ni Diyos Ama sa Old Testament and the same thing na nagamit rin kay Jesus. Nasabi po niya, Lord Jesus. Nadarating ang Panginoon darating ang panahon si Jesus mismo ang babob at maghihiganti sa kanyang mga anak. So, sabi po niya, rest assured, wag po kayong mawalan ng pag-asa. Lahat po ng dinaramdam ninyo, mga hinagpis ninyo, mga paghihirap na na mga kwestyon sa isipan ninyo, na mahal ba kayo ng Panginoon, ipagtatanggol ba kayo ng Panginoon, ang mga mahal namin na pinagpapatay, ipaghihiganti ba kami ng Panginoon? At sabi ni Apostol Pablo, hintayin niyo. Lahat ng mga bagay na yan, ipaghihiganti kayo ng Panginoong Yesus. Sa verse 8, sa panong pa pamaraan, sa naglalagablab na apoy, ipaghihiganti kayo sila na hindi naniwala, sila na walang relasyon, sila na hindi nila alam ang Diyos, usually ang hindi nila alam ang Diyos, usually ang Biblia, there is a term that is being used, walang relasyon. There is a term na walang uh, walang koneksyon sa Diyos. Matatandan uh, matatandaan ko po sa Matthew chapter 7, marami pong religyoso na nagreklamo sa Panginoon, sabi nag nag nag-preach nag naman kami. Nangaral naman kami, gumawa kami ng mabuti uh, maraming kabutian ang ginawa namin sa mga kapwa namin. Bakit pupunta kami sa Pangino? Eh, bakit pupunta kami sa impierno Mga demonyo, inalis namin. Nag cash uh, out kami ng demonyo. Bakit pupunta kami sa impierno At sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Ano ang ibig sabihin ng Panginoon, hindi niya kilala? Ibig bang sabihin, maraming bagay na hindi alam ang Panginoon, hindi po. When God said na hindi ko kayo kilala, the same word na nagamit yung no na yun, at dito rin sa 2 Thessalonians ay ginagamit po ng wala tayong relasyon. Wala tayong malalim na relasyon at pinagsamahan. Hindi ko kayo kilala. Wala po tayong relasyon. Kilala niyo ako. Pero wala tayong relasyon. Gaya po ng example nito. Sino po si President? Sino po si si uh, Bongbong Marcos? Alam po natin na siya po ang bagong presidente po natin ngayon sa Pilipinas, dito sa Pilipinas. Ang ikalawang tanong, since kilala mo siya, meron ba kayong relasyon? Kilala ba kayo ni Presidente Bongbong Marcos na may malalim kayong pinagsama na relasyon at kilala ka niya? kilala mo siya. Pero wala tayong relasyon sa kanya. Ganon din po sa harapan ng Panginoon. Marami pong nakakalam kung sino si Lewis Jesus dahil sa okasyon ng Disyembre, palagi nakikwento ang kapanganakan ni Jesus. Although hindi yun ang eksakto na pagkapanganakan ni Jesus, marami pong na nakakaalam na sa Panginoon. Pero iba po yung sinasabi na may relasyon kayo. May relasyon po kayo kay Jesus. Magkakaroon lang po kayo ng relasyon kay Jesus Kristo kung tinanggap mo po siya bilang tagapagligtas mo. Kung sinapat mo po siya na ang ginawa niya sa krus ng kalbaryo ay sapat po na magliligtas. Tayo. Sabi po dito, lahat ng mga hindi nakakakilala sa Diyos, lahat po ng walang relasyon sa Diyos. Ang isang tao ay magkakaroon lang ng relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Kaya maraming mong bersikulo po na nasasabi sa, sa pamamagitan ng paghihirap niya sa krus, sa mga katawan niya, sa katawan niyang binigay niya na mamatay at sa dugo niya na ibinigay niya, nagkaroon po tayo ng naayos po ang relasyon ng tao sa Diyos. So makikita po natin dito, he was saying about a relationship. Relasyon na naayos sa pamamagitan ni Jesus Kristo. At sabi po dito, and that obey And that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Sino ang mabibigyang kaparusahan? Lahat po na hindi sumunod sa Ibanghelyo ni Jesus. Ilan po ang Ibanghelyo ni Jesus? Alam niyo po ba? Iisa lang po ang Ibanghelyo ni Jesus. Hindi po isa, hindi po dalawa, hindi po tatlo. Kapag pinag-uusapan po natin ang gospel o Ibanghelyo, sa 1 Corinthians chapter 15, sinasalita po nito ang kamatayan, ang pagkaka pagkakaburi at pagkakabuhay muli ni Jesus Kristo. He died, he was buried and he rose again. At kung sino man ang nanampalataya na ang perpekto na alay ni Jesus Kristo sa krus, na ang ginawa niyang alay na pagkamatay ay mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Na kung sino man ang magbibigay ng kanyang pananampalataya, na sa pamamagitan ni Jesus lang, magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng krus ng kalbaryo sa pagkamatay niya, pagka-bury niya, pagka-buhay niya muli, sabi po ng salita ng Panginoon, lahat po kayo na nanampalataya ay may buhay na sabi po dito, hindi po dalawa. Sabi po doon, the gospel of our Lord Jesus Christ. Marami pong ibanghelyo ang na, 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 natuturo ngayon. Ibanghelyo ng relihiyon, ibanghelyo ng mabuting gawa, pero sa salita ng Panginoon, iisa lang po ang ibanghelyo na magliligtas. Ito po yung mensahe eh, na ginawa ni Jesus Cristo na sa pamamagitan ng pagkamatay niya, at sa pamamagitan ng pagkakabari niya, sa pamamagitan ng pagbuhay niya uli, at kung sino man ang magsisi ng kanyang salanan, kasalanan at tanggapin na sa perfectong alay na niyon, alay na yun na ginawa ni Jesus, meron siyang buhay na tagapay. Sa inyo po na hindi tumanggap at ayaw tanggapin ang bagay na ito at tanggapin na sa pamamagitan ng, ng relasyon at sa Ibanghelyo ni Yesu Kristo na magbibigay ng relasyon sa atin. Sabi po dito, sila po ang mga tao po dito na ito, verse 9, sila po ay mapa, mapaparusahan ng walang hanggang pagkasira sa harapan ng Panginoon. Nakakatakot po ito. Kung tandaan niyo po yung verse 8, in flaming fire, nag-aalaga, naglalagablab at walang hanggang kaparusahan sa verse 9. May imagine niyo po ang itsura ng impyerno. So nagbibigay po ito ng mensahe sa atin na hindi lahat ng tayo ay pupunta sa langit. Nagbibigay lang po ito ng warning sa atin na mistake ang katuruan na walang impyerno. Na mistake ang katuru ng impyerno ay gawagawa lang, gawa -gawa lang ng ating katangisim. Nang impyerno ay isang lugar na kung saan ginagagamit lang ito para panakot. Ang lugar po na impyerno ay katotohanan. At kung hindi totoo ang lugar na impyerno at kung hindi totoo ang naglalagablab na apoy at walang hanggang kaparusahan dito sa nalagla, naglalagablab na apoy, ano pang rason na mamamatay at gustuhin ni Jesus at gustuhin niyang maging tao at magkaroon ng katawang tao na ialay sa atin kung wala namang impyerno. Pero ginusto niya. Ginusto niya dahil wala nang ibang perfectong sakripisyo at alay na magbibigay sapat na sa harapan ng Diyos ay maging katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos, kundi sa pamamagitan rin niya na Diyos. That's why Bilang Diyos na hindi karapat dapat sana, ginusto niya naging tao, nagkatawang tao, na sa pamamangitan ng katawan at dugo na yun, nagitinanggap niya, nainamkin niya, merong buhay na walang gan gusto mo bang maligtas? Iisa lang ang paraan para maligtas ka sa naglalagablab na apoy. Na maangkin mo ang walang hanggang kaparusahan. Isa lang ang solusyon dito. Pagsisisi sa kasalanan. At tanggapin mo ang ibanghelyo ni Jesus. Na sapat ang ginawa ni Jesus na wala ka nang magagawa. Sapat ang pagkamatay niya. Sapat ang pagkakabury niya. At sapat ang pagkakabuhay niya muli na sa pamamagitan doon. Magkakaroon ka ng kaligtasan. Sana po tanggapin niyo si Jesus Christo. Ibig ko pong sabihin, sana po galing sa inyong puso. Tanggapin niyo po siya ang ginawa niya na siya lang ang tagapagligtas. Galing sa puso ko ninyo. Ilabas niyo po sa buhangin niyo ang pangtanggap sa kanya. Hindi kailang napakangid ng panalangin o napakatagal na panalangin. Kahit na simpleng panalangin lang yan. Na merong pananampalataya. Sapat po yun. Natanggapin kayo ng Panginoon sa pamamagitan ni Yesu Kristo. subway get this